For today's video, mag-unbox na naman tayo uli ng item na nabili natin online. Tapos, first is yung ating Airpods. Bakit wala na siyang box? Ba't hindi naka-bubble wrap? Baka napalitan na naman tong item natin na patingin. Ayun. Okay. Yan. Meron siyang charger. Tapos, yun, yan, nag-charge siya. And then, yun, ang ganda. Yan, tapos pag i-charge nyo, ilalagay nyo lang siya dito. And then, ganyan, and then ganon. Charging. Okay? Tapos, yung isa namang item is, ipapit natin. Ito ay basketball. Ay, maganda siya. Ayan. Makapal. Kasing kapal ng mukha ng isa. Ay, sorry. Pwedeng panghampas pag galit ka. Ah, ganda. Okay.